Magandang araw po sa inyo mga kaibigan. Ngayon po ay mayroon pong masamang balita ulit na nangyari dito sa Naga City, Camarines Sur. Dalawa pong babae ang nagpositibo ngayong gabi lamang sa COVID-19. Ang isa po ay isang 59 years old at ang isa naman ay 30 years old. Sila po ay mag-ina. Sila po ay galing sa Naik, Cavite. Noong June 14 sila dumating dito sa Naga City at sila po ay ni-rapid test at sila po ay nag-negative. Ngunit po noong June 16, yung matandang babae po ay nagkaroon ng sakit na ubo. Kaya naman noong June 22, sila po ay nagpa-doktor. At noong June 25, ngayong araw na ito, sila po ay isinailalim sa tinatawag na swab testing. At noong gumabi na po, nagpositibo silang dalawa sa COVID-19. Kaya ngayon po ay tinitrace na po ang lugar kung saan sila pumunta at sino-sino yung kanilang mga nakasama. Lahat na po ng kanilang kamag-anak na malapit sa kanila ay pinatawag na po ng aming LGU. Ito po ay nireport ngayon ng gabi ng aming butihing mayor na si Mayor Nelson Legacion. Nakakalungkot man pong isipin, ngunit mahigit isang buwan na wala kaming positive. Ngayon naman po ay mayroon kaming positive na dalawa sa COVID-19. At sa balita po, sinabi na naka-quarantine daw po ito at sana sinunod ng dalawang ito ang protocol na hindi sila lumabas ng bahay, sapagkat kung sila po ay lumabas, marahil ay baka nakahawa sila sa ibang tao. Yun po ang malungkot na balita. At sana po ay sinunod nila yung protocol na hindi sila lumabas ng bahay, sapagkat sila po ay naka-quarantine sa kanila para hindi kumalat yung COVID-19 dito. Ito po ay malungkot na balita ngayon dito sa amin sa Naga City, Camarines Sur. At sana ay magawan ito ng paraan ng LGU na hindi na kumalat pa. Hanggang dito na lamang po ang balitang ito. Hanggang sa muli po mga kaibigan, ingat po tayo. Gawin po natin yung sinasabi ng mga doktor para hindi tayo mahawa ng COVID-19. Marami pong salamat din. God bless sa inyong lahat mga kaibigan.